guys, welcome to our program Mama's Boys. In this program, we will meet priests from around the globe. We will discuss interesting features of their lives, from their humble beginnings, their calling, the churches, and more. Our guest is Reverend Father Lyndon Martin Valenton from Santa Monica Parish, San Nicolas, Minaling, Pampanga, Philippines. In this episode, we will be discussing with Father Lyndon about the situation in the parish during the pandemic. Hello, Father. It's nice to have you on our program. Kindly introduce yourselves to the viewers. So, I am Reverend Father Lyndon Martin V. Valenton. So, actually, ako yung parish priest. I am the parish priest now dito sa Santa Monica, San Nicolas, Minaling. Father, what is the situation in your parish during the lockdown? Yung sitwasyon namin dito, tulad from time to time, okay, minomonitor, we do check and monitor yung mga directives ng obispo at ng CBCP. At we do believe if the bishops will magpapalabas sila ng mga directives, of course, ito rin ay ayon sa kautusan ng IATF o ng government. So, yung mga directives nila, ito na yung sinusunod namin. Example, sa pagse-celebrate ng mga sacraments. We have to celebrate the sacraments. Halimbawa, yung Holy Mass without a congregation, online. Pero nakita ko dito sa parish, yung sitwasyon, kahit naka-lockdown, may mga tao pa rin nagpipilit na pumasok sa simbahan. Kahit sarado na yung pintuan, kahit may mga announcement na sa mga gates na kung saan manatili sa mga bahay, may mga tao pa rin magpapasok. Na kung saan akala ko dito lang sa Minalin, dito sa parish lang nangyayari ito. And then nung nag-uusap-usap kami mga pare, halos ganito pala ang mga nangyayari. So kaya kung minsan, mas nakakalungkot kung hahayaan namin yung mga taong manatili sa labas. So ang gagawin na lang namin, we will observe yung mga precautionary measures, imo-monitor, i-contain yung mga nagsisimba kahit ang directive ay online or mass without congregation. Ano yung sitwasyon ng lockdown? Of course, namamayani pa rin yung takot. Of course, namamayani pa rin yung kaba. Namamayani pa rin yung kalungkutan. And yet, isa sa mga nakita ko, napansin ko, itong buhay pananampalataya, itong buhay paglapit sa Diyos, para bang ito yung isa sa mga susi na kung saan naiibsan sila ng takot, nawawala ang mga takot ng mga tao dito sa pandemya, dito sa virus, kapag sila ay tumatalima sa Diyos, kapag sila ay nakakapasok sa simbahan, kapag sila ay nakakapagdasal. Ito yung faith ito yung sa level ng faith, ang sitwasyon during lockdown. Ano pa yung mga sitwasyon, o ano pa yung kalagayan ng mga tao during lockdown? Dito, alam ninyo, nakita ko sa parish, mababait ang mga tao. Mababait yung mga tao. Para bang yung objective ni Bishop Maria Guerrero nung gawin na yung dito sa Pampanga, hindi ba meron tayong Birhen de los Remedios na kung saan iniikot sa mga parishes? At isa sa mga objectives ni Bishop Guerrero ay yung iugnay ang mga mayayaman sa mga dukha. Ito yung nakita ko. Parang itong pandemya, naiugnay, nailapit ang mga mayayaman sa mga dukha. Dito sa parish, wala akong nabalitaan at wala akong narinig na nagutom, nahirapan. Bagkus, ang naririnig ko pa nga, naging sobra. Parang multiplication of food, multiplication of tulong ang nangyari dito sa parish. Yon ay sa level ng tulong or yun ay level ng pagkain or physical condition ng mga tao dito sa parish. Of course, marami pang mga iba't ibang sitwasyon ang namulatan ko
ang nakita ko during lockdown. Do you have any guidelines or protocols within the parish during the pandemic, Father? Yes, yung mga guidelines namin, yung mga directives na inisyu ng CBCP, ito rin ay ayon sa government. Talagang nakiisa at talagang sumunod ang simbahan sa guidelines ng IATF o ng government natin dahil nakikiisa ang simbahan upang makatulong dito sa pagsugpo, upang makatulong ang simbahan in one way or another para hindi talaga kumalat ang virus. Yes, may mga protocols. At yung mga protocols nila, sa totoo lang, siguro isa sa mga talagang sumunod sa mga protocols ng IATF at naging maselan ay ang mga simbahan. Yung mga requirements nila, yung paglilinis ng paa, pagpasok, yung mga social distancing, yung mga face mask, at lahat-lahat, sinusunod talaga ng simbahan yan, yung mga protocols na yan. Kaya nga noon sa communion, wala kaming physical contact, hindi talaga binibigay yung katawan ni Kristo. Ano yung ginawa namin as a substitute? Yung tinatawag nating spiritual communion. So, yung protocols na binigay ng IATF at dinagdagan pa namin kung paano yung sa mga liturgies, kung paano yung mga sacraments na pwede namang baguhin, na pwede namang palitan, okay? Na pwede namang palitan. Dahil nga sa nangyayari ngayon, dinagdagan pa namin, naragdagan pa. Kaya nga, ito yung isa sa mga katotohanan na maaaring hindi nakikita ng karamihan, ang simbahan ang siyang una. At siyang nakikita kong talagang stricto sa pagtupad sa protocols ng government. At dinadagdagan pa namin yan, yung mga protocols sa aming mga localized parishes. Do you have any other activities during the lockdown, Father? Yes. Of course, hindi lamang yung misa, hindi lamang yung sacraments. Sa totoo lang, dito sa parish, nakipag-ugnayan kami sa municipal government o sa mga barangay levels. Ano yung sinasabi ko sa inyong nakipag-ugnayan kami? Yung first week of lockdown, ang kauna-unahang tumugon sa panawagan na kung saan tulungan ang mga mahihirap ay ang simbahan. Ang parish natin, yung supposed to be budget for Holy Week. Alalahanin natin, yung Holy Week celebrations talagang na-modify din, napalitan din. Yung mga budget na yun, inutusan ko ang mga leaders ko dito sa parish, leaders ko sa mga barangay, church, ay yung chapel coordinators, na gamitin ang kanilang pondo, bumili ng bigas, bumili ng mga noodles at canned goods. At ito ay pinamahagi namin sa mga identified na mahihirap sa mga barangay. Yung first week of lockdown yon. And then yung pagdating ng mga susunod na weeks, ang barangay, sila na yung tumutugon. And then, pagkatugon ng barangay, kapag nag-stop naman siya, ang simbahan na naman, ang parokya na naman, ang siyang nagbigay ng second wave na tulong. Nakapagbigay kami dito sa simbahan ng hanggang third to fourth tranche of tulong sa mga mahihirap. Nagsobra pa nga eh. At yung nagsobra, ito yung ginamit namin parang food for work. Yung mga volunteers, halimbawa kapag may maglilinis, etc., ito yung ibinibigay naming food. And merong isang sitwasyon, merong isang case na nangyari, itong isang parish na kung saan kasama sa vicariate, Christ the King kasi ang vicariate natin, nagkaroon siya ng cases, maraming cases. So bilang vicar foreign, tumawag ako sa mga leaders doon at nagtanong kung ano yung immediate need. At ang sabi nga nila ay relief goods, mga pagkain. And it so happened, meron kaming nakaipon dito para nga food for work. So ang ginawa ko muna, ibinigay namin ito sa kanila. So iilan lang ito sa mga iba pang mga activities na ginawa ng parish, na ginawa ng church, particularly itong Santa Monica Parish during lockdown.
In this time of pandemic, we encountered challenges as individuals. Our church faces the same situation. During these difficult times, extending a helping hand makes a big difference. Like what Father Lyndon and the parishioners of Santa Monica Parish Minalin did within their community. That is, providing food for the needy and bringing the people closer to God. There you have it, guys. Thank you for joining us on this episode of Mama's Boys. Hope to see you in our future episode. This has been your host, Karen Dane. Ja matane!